Mga wheaties. So mga wheaties, ngayon na natin ito gagawin sa ating channel. Papasok tayo sa isang kuweba. Medyo nalilipis na yung hangin. Mga wheaties, nandito na nga tayo ngayon sa San Rafael, Bulacan. Sa may Maalangan or Malaangan Cave. From Santa Maria, Bulacan, papunta dito sa San Rafael. Inabot kami ng 2 oras. Medyo mahirap yung trail. Nasadsad rin yung ilalim ng van. Pero sulit naman yung pinagdaan ng mga encounter namin sa daan. At medyo traffic din naman. Siguro pag walang traffic sa mga 1.5 hour, lalo na kung nakamotor ka, 1 oras na makakarating ka na dito. At mamaya nga, itutur namin kayo papunta dyan sa kuweba na yan. Kasama nung mga kasama nating tour guide. And subukan nating mag-dive dito sa napakagandang cliff na yan. Sa malinaw na tubig. Mamaya, makikita nyo kung ano yung mga adventure na pagdadaanan pa natin. Ito po tayo ngayon sa ice cream ni Kuya. Na kung saan first ko makakita ng avocado flavored ice cream. Wow! Fantastic! So, napapanood po kasi ito sa buong mundo. Tigling ko lang. Ano pong pangalan po ng ice cream niyo, Kuya? JMG. JMG! Pag napunta po kayo dito sa San Rafael, bumili kayo. Kuya, thank you po. You know? Ngayon po, i-attempt namin pumunta sa kuweba kahit walang tour guide. Let's go! So ito na nga po guys, sinubukan na namin bumaba. Mag-a-attempt na po. Mga wheaties. Ayan po yung primitive na tao. Ayan po yun yung aming tour guide. Ingat kayo ba, may mga dinosaur, itlog ng dinosaur kayo makita dyan. So ito daw pong tinatapakan natin ay ito po yung tain ng T-Rex na tumigas. Grabe, nakita niyo po yung aming trail. Born to be one! Going to the one. Alright, dito na tayo. Kami ang unang nakatapak rito, yes! Primitive namin, At for mga primitive friends. Anong tawag sa language niyo? Psycho. Sikunga. Psycho. Sikunga. Sikunga. Success. Sabi ko sa'yo eh. Sabi malalim kasi. Malalim mo na. Okay guys, maiwan muna namin kayo. At mamaya, babalik kami, mga wheaties, para sa ilang mga historical facts. Alam mo talaga may alam dito. Mga kasaysayan. At magpipicture-picture lang kami. Bahala sa mga laglag dyan. Yung Cape Man. Sayang pagkakaya. Audio Jungle. Guys, documentary natin. Tamo. Pininiwala ang pinagtuklasan ng imahe ng birheng T-Rex. Pwede. Natin ang sekretary ng PNR, si Mr. Lito Achara. Paano po ba? Hindi na kami, hindi na pa. Si Mr.
Mr. Lito Atchara. Mr. Lito Atchara, paano po ba nabubuo ang isang cave? Base sa aking research na kapag galing na tubig sa paglipas ng dawit, ng taon ay napuporma ang mga batong ito na masasabi kong matibay ang panginahan. Okay, Mr. Lito Atchara. What? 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 Grabe. Na-apply ko na yung mga natutunan ko sa Kung Fu School. Guys, may... Hoy! Ho! Tiknay naman, grabe. Na-apply ko na yung mga natutunan ko sa Kung Fu Academy. What? What? Buti na lang talaga kung hindi ako nag-aral ng Kung Fu. So guys, grabe, nakikita niyo po yung mga sinaunang sulat ng Para tayo na sa mga ibang ibang mga bansa. sinaunang tao. Cheers. Ito yung mga sinaunang piatos. Bata! Bata, naliligo ka ba? Dulas dito kuya. Pwede ka mag-skate dito. Pakatakot sa dulas. So guys, ito na nga po yung... Dulas din kuya. Ito yung tinatawag na area na moonwalk area. Hindi ka kasi pwede maglakad ng mabilis. Dito nga ito madalas sa daan-daanin mo, lakad mo ah. Ayun ang yung gagta ng halaman na yun. Ano yun, te? Ang laban sa kalat ng Saan? masabi. Saan? Alam ko yan. Saan? Ayun o, yung parang saging. Yung bunga niya na mulaklak. Saan? Saan yung saging? Ayun na, ay saging. Gabi. Ah, yan. Anti-venom yan. Oo, anti-venom. Oh, yung natutunan natin sa ano. Yun. Manang-mana talaga ako sa ito. Yun oh. May pasukan dito. Yun oh. Tutur tayo ni Kuya. Ano pong pangalan niyo, Kuya? Ano pong pangalan niyo, Kuya? Yung lamig. Kuya John. Wow, lamig. Thank you po. Oh. Oh. Ito na yung Shazam! Okay, ayun yung bulaklak na pag ininom mo yung ganda. Meron pa kayo. Magkakaroon ka ng powers. Hindi, makasimin eh. Nang ano yun. Shout out kay Joanne, kay Ube, Jelly. Ha? Shazam! Shazam! Mga witties, so mga witties, muna natin to gagawin sa ating channel. Papasok tayo sa isang kuweba. Medyo lumilipis na yung hangin. Tara na. Kaya ko kayo ilabas dyan. Kaya niyo po kami iligas. Hindi naman po yung mangiiwan ko. Yun na, nakakatakot yung ako. Marong turn. Sinaunang mga katipunerong caveman. Ayo, picture. Lumabas na kayo! Nagpapawis na. Pindutin mo ang flash. Yun. Wow! Ganda kung may helmet kayo. Masemplang kayo. Derp derpity derp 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 derpity derp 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 derpity